So busy today. Hello mga bay. Super busy today. Today. Ano sa to? Hello mga bay. Kumusta? Busy kayo ang live karong buntaga. Pero syempre, kailangan pa rin ng beauty. Oh my goodness. Okay, meron po kaming order ngayon na 150 pieces na puto cheese. So, ito na po yon. Yan, kasalukuyang inaayos na iyong lingkod. Ayan. Okay, pamimigay din nila to sa mga frontliners, maybe. Hindi ko alam kung saan nila pamimigay. Tapos ito po. Ayan. My very own potato cheese na trending dito sa Lapu-Lapu. Okay? So, pwede naman kayong umorder, pero pick upin nyo lang dito sa bahay kasi hindi pa kami pwede mag-deliver. So, mga gustong mag-try ng aming napakasarap with love and joy na potato cheese, of course, pwede kayong umorder sa akin, mga kaibigan. Message nyo lang ako or tawagan nyo ako 0912-9907-160. And dito nyo lang pick upin sa aming area. Pag-usapan na lang natin pag tumawag kayo kung saan banda ang aming condo. Charot. So yan po mga bay, 3 layers yan. Yun yung unang layer. Yan sa baba, tapos yan pangalawang layer, pangatlong layer, but 3 layers siya. 50 pieces bawat box kasi ang lalaki ng box po. So 150 lahat. 3 layer. Yan yung sa baba, pangalawa, pangatlo. Yan din. Yan, thank you so much po sa umorder. Yan, sana ay magustuhan nyo. Paulit-ulit, pabalik-balik. Ayan po. So, sa mga nag-order, sorry kaayo. Wala pa na ako asikaso dayon. Pero 100 pataas. Sige, go. Yan kasi, mahirap kasi magtimpla ng 30 lang, 50 lang, mahirap po. Kaya 100 pataas kasi ang measurement, mahirapan tayo pag mababa lang yung ano. Ito pang party lang talaga to. Kaya pang migay, mga relief goods pwede. Order na kayo. So, ay, nauli na sila, no? Humanan ako. Nagbayad. Sobra kailang gibayad. Ginoo ko. Sobra kailang gibayad. Bayad og 2K. So, lang kuan, mag-unboxing ko ron. Ubay, jud ni. Since dugay silang business, oh. Since 1907. Napod sila ikuan ka ng www.titays.com. Pwede ra ka mag-email diha. So, mo nilang business. Daghan kinilang gihatag kan sa ipakita ninyo. So naalala ko sa akong kondo. Charot. Kondo gud. Nasa kong payag. Asa naman to? Duha ka daghan uy. Sus, 2 ka box. 2 ka box ang gihatag. Nga plus na pa jay gagmay nga box. Salamat kayo sa gibayad. Nakakwarta taon ang kabus. 2,000 pesos. Thank you so much. Worth 1,500 rato ilang gi-order. But keep the change. Thank you so much. My anonymous buyer for today. Thank you so for God bless. God bless na talaga kasi sobrang binibless sila ni God talaga kasi
Sobrang tagal na pala nitong business nila. O, yan. Tingnan natin, mag-unboxing tayo. Ready, 1, 2, 3. Wala talaga akong idea kung ano itong titice. Itong Rosquillos talaga na ito. Yan, Rosquillos. O, sabi pa naman niya, hindi kita bibigyan kasi hindi mo pala kilala ang Rosquillos. Nagka-sorry talaga. Hindi ko alam kasi bago lang ako dito sa Cebu. Yan, tingnan natin. Masyadong mahigpit. Nilagyan pala ng tape. Yan. Nilagyan pala ng scotch tape. Ay, hala. Bongga, day. Pang ano talaga to, pang ano pala to, pang export. Masarap, ang dami nito. Thank you so much talaga. The makers of famous. Ayan. The makers of famous. Nakasulat dyan, oh. Sila po yung may-ari ng titice, yung umorder sa akin. Ayan. Iba-ibang klase siguro ito. Ayan, ay, ang sarap. Ang sarap, parang ubi ang palaman. Parang ubi yung palaman niya. Ay, nako. Sobrang thank you talaga. Itong isa, ano naman to? Kuya! Kuya! Ayan, tingnan natin ha, mga bay. What? O, di ara mga bay, no? Mag-ablita sa... Muna ang primero nga box. Ayan. Ayan, ito yung unang box. Ang dami. Oh, ang sarap ng laman nito. Oy, kailangan tikman natin, buk. Ang ubi yung laman niya. Pang international naman tong ano. Pang international na packaging nila. Ay, grabe. Sarap. Sarap. Jeep guys. Kaya pala sabi niya, hindi mo kilala. Sila tigyan natin. Totoo, hindi ko talaga kilala sila. Ang sarap. At yung pagka-bake niya, oh, grabe, bongga. Talagang sponge na sponge ang pagka-bake. Sarap. Yung pangalawa, tingnan natin. Ito para akong nagbubukas ng regalo. Regalo. Ayan po, titice. Kasi super tape talaga nila, oh. Kasi ako ng regalo nito, oh. Dali. Yan. Ano kayang laman? Parang surprise naman tayo. Ay, ganun din. Ganun din ang laman. Bali, ito yung mga boxes lang nila. Yan, ayan po. Yun din ang laman. Sarap. Grabe, oh. Lang. Kaon lang, lami kay lang. Nakalami, oy. Tapos, ang gaganda ng mga boxes nila. Bongga talaga. Red na red. Yung isa, yung... Tapos, meron pang dalawang box. Yan, oh. Sobrang thank you talaga. Diyos ko, sobra pa yung binalik nila. Sobra talaga. Ayan. Hindi ko ini-expect ang blessing for today. Thank you talaga so much. So much thank you. Hala, napakabongga naman ito. Yan o, Rosquillos. Parang bongga siya. Gold yung lagayan, day. Tingnan natin. Ay, grabe. Ang dami. Ay. Ang dami. Ay, ito pala yun. Halang. Ang dami, uy. 2, 3, 4, 5. So, 10 ang laman ng isang box. Tapos, 2 box to, bali 20. Yun ako. Pamamahagi na natin, relief goods. Hindi kain-kain ito lahat. Ayan po. Ala, Diyos ko. 10. Ayan. 10 boxes. Na golden. At tingnan natin yung loob. Mukhang masarap to, mga kaibigan. Ay, naku, masarap to. Pampasalubong nyo. Huwag na kayong mamili ng chocolate. Oh.
Yan, sandali ha, kasi nalaglag. Wala kayong bumili ng chocolate. Ito na bilhin nyo, pampasalubong. Pag umuwi kayo, ha, mga kababayan ko dyan sa ibang bansa. Pag umuwi kayo, dito na kayo bumili kay Titays. Yan, Rosquillos. Ay, super ano rin, super packaging. Bonggang bongga. Sandali. Super balot na balot, mga kapatid. Ito pala siya. Tatlo yung laman sa isang box. Tingnan natin. Pang ano yata? Ito pang international. Heart na heart. Grabe. Masarap din siya, no? Heart na heart, Titays Rosquillos Corazon. Ay, napakanipis niya. Napakagaling, Ito yung laman niya, mga kaibigan. At sobrang nipis niya, Napakagaling. Tingnan natin, tikman natin. Naku, tamang-tama to sa may mga ano talaga. May mga edad. At meron ng mga ano ba, yung may mga tinitake na mga gamot. Ganon. So, may mga edad-edad. Tamang-tama sa inyo yung lasa. Tamang-tama. Sarap. Napaka-crispy niya. Sarap yung para sa kape. Yan po, Yan natin. Kuano Avenue, Subang Dako, Mandawi City. Manufactured by Titays, Liluan, Rosquillos, and Delicacies. Ito yung mga contact number nila, That's 6332-268-2046. 268-2079. Telephone number nila, walang cellphone number. Your favorite biscuit now comes with a heart. Wala, grabe. Corazon is love. With the family's heritage as the center of her passion, Corazon, lovingly called Mama Ason, strengthened the well-guarded secret left by Mama Tinay. Si Mama Corazon pala nito ang talagang nito, taking the original taste of the Rosquillos delicacy to a brand new level. She introduced a new flavor that reflected her sensibility to taste. Mama Azon's inspiring legacy carries on as a portion of the proceeds from every purchase of the Rosquillos Corazon goes to charity. May mga charity pala sila, mga kaibigan. We invite you to enjoy the distinct taste of this extra special Rosquillos and spread the battery affection. Lami din siya, ay sakto kaya ang timplada. Perfect. Yan, huwag na kayong mamili ng mga chocolate dyan sa ibang bansa. Siniraan yung mga chocolate sa ibang bansa. Ito na papasalubong nyo. Sarap. Sarap talaga. Sa isang box, mayroong tatlong ganito. Ang sarap ng timplada. Ang tinapay nila, bongga ang tinapay nila. Thank you so much, Titays. Yung isa kaya, ganun din ang laman. Buksan natin. Baka ibang klase din to. Unboxing din natin. Order po sila ng 150 pieces na photo cheese. Ito yung kapalit. Sobrang dami. Sobrang dami. Ganun din yung laman. 10 ganito. Tingnan natin, baka naman iba yung loob. Ganun din pala.
Ayan po, tatlo. Tatlo yung nasa loob. Ayan, thank you so much talaga, Titites. Thank you so much din sa Anonymous. Ang more din ng putos. Ito po yung kapalit, sobrang dami. At syempre meron pang 2,000 cash. Dapat 1,500 lang yun. 2,000 cash. Thank you so much talaga. Ay, Diyos ko, yung pawis ko. Uy, matulo-tulo. O lang mo, tilaw nga pa. Lamig kayo. Buk. Tilawi. Lamig kay Fluffy. Yung sponge kayo ba? Sponge. Oh. Bye, crap. Ayan, thank you so much talaga. Sobrang dami ng blessing na ito. Sobrang dami po talaga. Salamat po ng marami. Okay, arrange natin. Arrange natin ulit. Ganda pa ng packaging nila. Ganda ng arrangement. Super ganda. Hindi ka magsisisi. As in. Super ganda. At super sarap. Siyempre, kailangan. Sarap niya. Ako, bibihira lang ako magkakagusto ng mga tinapay. Kasi hindi ako masyadong mahilig sa tinapay. Siyempre tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa kanin. Kanin talaga, tirada tayo. Pero masarap siya. As in. Yan, subukan nyo. Order kayo ha, subukan nyo. Subukan nyo lang para mapatunayan nyo na tama ang sinasabi ko. Masarap talaga. Oh, ayan, marami na kayong biskwit. For 1 month, di tayo bibili yung biskwit. Ibibigyan ko yung mga bata dito sa harap. May mga bata. Bigyan ko sila, pati si ano. Si ano ba? Si katubang naglabada na to si Ate Bok Jennifer. Oh, may mga bata kasi dito sa harapan. Tapos may mga nanay dito. Bigyan natin. Thank you so much, bay ha. Salamat talaga dito sa blessing na binigay mo. Sarap, no? Nam-nam. Nam-nam. Magkuan ka na 2 years old. Ay, yun sa gani. Ah, anak din ini. Thank you kaayo, kalami. Thank you talaga. Sobrang sarap po. Salamat ng marami. Yan. Sobrang daming blessing for today. Thank you so much. Di ba lami kaayo? Muna siya ganang kuan ba? Ensaymada pero fluffy lang, spongy. Ay, lami kaayo siya. Niya, timplado. Ang timpla niya talagang nanunog. Akala ko ubi yung ano. Kana nakita diri sa kuan sa view na abi diri ang kuan. Na diri ang camera, gamay ang kuan mo, ang tutoy. Ambot, lamaw. Sige, thank you so much. Gandito na lang po ako. Salamat talaga ng maraming bonggang thank you po. Maraming salamat. Dito sa binigay mong blessing sa amin ngayong araw na ito. Ikaw yung instrument ng nasa taas ngayong araw na to. Thank you so much talaga. Ako'y napapaligayan nyo. Kami mga nandito. At lalong-lalo na yung mga aabutan natin ng mga bata dito. Kasi kailangan i-share ko rin to dahil blessing to eh. Kailangan ko i-share din sa mga bata nandito sa harap. Tingnan natin ha, mga kaibigan, salamat talaga. Hanggang dito na lang ako. Thank you so much. God bless talaga. May sukal pa sa ano ko. God bless talaga sa nagbigay kay Anonymous. God bless. From Liluan po ito. Thank you so much. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye. God bless. Salamat talaga. Grabe. Nag-send ako ng message kanya. Tulo talaga luha ko. It's a blessings for today. Thank you so much talaga. Bye.